Mga kayamyam, espesyal ang episode natin ngayon dahil ang ituturo ko sa inyo ay mga dishes na talaga naman pangmalakasan pero magaan sa bulsa. Samahan niyo ko! Madami ang namamangha sa nutritional value ng ating Prolifica talong. Bukod sa natural fiber, iwas sa diabetes at cancer din kapag kumain ka nito sa mga plantito at plantita dyan. Mabibili ang Seedworks Prolifica talong sa mga agri-dealer stores nationwide, sa Shopee at sa Lazada. Ito na mga kayamyam, magluluto tayo ng masarap na eggplant bola-bola with Parsley. Okay, siyempre naman bago tayo magluto, galiin natin na maghugas tayo ng kamay. Kanina po naghugas na po ako ng kamay para malusog at masarap ang ating lulutuin sa araw na ito. Alright, handa na ba kayo? Gagawa tayo ng Prolifica talong na may bula-bula. Ayan po. Kailangan lang tutusukin natin ng ganito para hindi po pumuputok doon sa ating pag iniihaw natin. Simpleng-simple lang. Ipapatong na natin dyan. Yan, lulutuin na natin hanggat siya maging parang charcoal yung balat. Kapag binalatan natin, maging maganda na yan, maging katulad na nito yan. Oh. Kasi earlier po, ginawa ko na po ang pag-ihaw ng ating talong kasi matagal-tagal din po. Ito na po yon. Tatanggalin natin ang ating mga dulo ng ating talong. Yan. Yan po. Tatatarin na natin na pinong-pino na katulad nito para siyang gumawa ng giniling. But this time, inihaw na talong. Pwede na. Lagyan natin ng egg. 1, 2, 3 eggs. Mix lang muna natin. About 1 teaspoon of salt. Yeah. And of course, the white pepper. Then, lagyan natin ng ating leeks or spring onion. Pwede rin. And then, of course, the onion. White onion chop. Ganun ka-simple, di ba? Okay, so ito luto na. I-off ko na. Mamaya-maya, pakita ko sa inyo kung paano balatan. All-purpose flour. Okay, yung tamang-tama lang lapot, hindi naman sobrang lapot. Alright, so habang nakahalo dyan, so katulad niyan, lagyan natin ng tubig. Yung kamay natin, kasi mainit, dapat sausaw sa tubig, katulad niyan. Pero huwag mo isausaw tong ating talong kasi magtutubig po yan. So ganyan lang po. Look at that, ang ganda ng Prolifica natin, ang ganda. Yan. So napakaganda, ang gandang kulay, look at that. Green, parang yellowish na green, ang ganda. Lagyan natin ng cooking oil, bagyo oil. Paano gagawa ng bola-bola? Depende sa size, kung yung malaki, pwedeng maliit. Ito yung ginagawa na meatballs po or tinatawag natin na fishball. Ito po, paggawa. Ganyan lang, oh. Tingnan nyo po. Tingnan nyo po, ha. Huwag lang kukurap. O, di ba? O, ganyan ako panagawa ng bola-bola. Ang dali lang, di ba po? Wala yan sa libro, ha. Dito lang yan kay Chef Boy Logro. Look at that. O, pari-pari yung size yan. Wow, look at that. What a beautiful talaga. Look at that, oh. Oh. Nakaka-excite, di ba po? Kaya lahat ng nanay, mapalad po kayo kung manonood kayo lagi sa aming YouTube channel dito sa Seedworks dahil po marami po kaming trivia, marami akong technique na abot kamay ninyong lahat, no? Hindi yung mahihirapan kayo. Okay, so habang naluto natin, ilagay natin dyan, mamaya itutos natin sa sauce at may drizzle pang ng konti. Alright, so we have the butter. Okay, only butter. Butter, then lagyan natin yung kanin. Simple as that. Okay? Napakasimple. Then a little bit of salt. Pinging. Then of course, yung ating parsley. This one. It's a really parsley rice. Dahil parsley po ang gamit natin. Wow! Simple naman, pag sinasabi natin long and premium rice, wala nang iba, kundi ang US88 na gamit natin. Bukod dyan, meron pa tayong gagawing sauce. Ilagay natin yung ating chili sauce. Then ilagay natin yung ating eggplant. So like that.
Ito toast lang natin. Like coat lang natin, coat. Look at that. Wow! Oh, look at that. Coat lang natin. That's all. Then rice is ready. Okay, so plating na tayo. Look at that, very green rice. Beautiful. I put 3 on top. Yung aking tanim dito. So, yum, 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 yum! Ito ng ating eggplant bola-bola with parsley rice na ginamitan natin ng premium long grain rice ng ating US88 ng Seedworks. See you again next time mga kayanyam ni Idol. Panoorin ang aking mga past episodes sa mga aking YouTube channel, Seedworks Info Center. At subscribe na at i-click ang notification bell button para una kayo makapanood ng aking cooking tips at new recipes. Mag-comment lang kayo kung may mga gusto kayong dishes na iluto ko. Alright? At syempre naman gusto kong batiin ang ating mga avid viewers at mga palaging nagko-comment sa ating mga videos. Shoutout kina Francis Rica Alcuento, Isabel Sainz, Florita Gonzaga, Maricho Guerta, Joris Avila. Maraming salamat sa inyong pagtangkilik ng Yum Yum ni Idol at Seedworks Info Center. Magkita-kita tayong muli.